Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalanisa, mga kabisyo, mga kabasic. Hi partner. Hi partner. Hi mga kabisyo. Sana po nakatanggap kayo ng malaking biyaya ngayong araw na ito. Alam mo, in a way ha, kung gusto mo lang tingnan in a positive note, para sa akin biyaya yung madaming na log out sa sa Facebook. Bakit? In a way ha. Although partner, isa ako sa mga hindi apektado kasi hindi ako na log out. So, kasi ano nang ginagawa mo ng mga oras na yon? Secret. Nagla-log in and out. In and out. In and out. Kaya pala. Sa tulog. Tulog na okay. ako eh. Problemahin ko pa ba? Tutulog na ako, di ba? Sa bagay, pareho tayo. Ako gumagawa na ako ng taus-pusong gumagawa ng panis na laway. Correct, di ba? Yan ang iyong kontribusyon sa mga oras na ito. Ang taus-pusong paggawa ng panis na laway. Yan. Saka taus-pusong paggawa ng matitinding muta. Yan, di ba? So, hindi tayo affected. In a way, kaya nga sinasabi ko, hindi naman para sa lahat, Kasi, syempre, marami po sa atin, ang mundo natin ay umiikot na sa social media. Kasi, dyan yung work natin. Yes. In fact, tayo mismo, partner, kahit tayo ay nasa radyo, part of our job also is being active on social media, correct. 'di ba? So marami sa atin ginagamit ito for business. For business, correct, 'di ba? Pero in a way, para doon sa mga masyado na ring natotoksikan sa social media, masyado nang sumasakit ang ulo sa social media, in a way, masasabi nating blessing din yung paminsan-minsang pag-log out. Yan. Correct. Digital detox ang tawag po dyan. 'Di ba? Kumbaga sa katawan, sa halip na kakain ka ng puro karne, mag-green leafy vegetables ka. Kumbaga sa fasting, naka-intermittent fasting ka, 'di ba? Na akala mo hindi mo kakayanin, pero kaya mo pala. 'Di ba? May ganun tayong feeling minsan na parang mamamatay ako, wala akong cellphone. 'Di ba? Parang paano na 'yan? Oh my God, paano ko na isustok yung crush ko? Paano kapag nag-reply yung crush ko? Paano ko na paparinggan yung mga kumari kong nakakairita? So may mga ganyan kang mga concerns, 'di ba? Paano ang buhay kung wala ang cellphone? Pero kung babalikan mo mga kabisyo, hindi ba't nabuhay naman tayo noon nang walang cellphone? Truly. Nabuhay naman tayo ng matiwasay, maayos at matahimik. Correct. Di ba? Nang walang internet may noon. May ganon. So, okay lang din paminsan-minsan. Pero again, sensitibo rin tayo dun sa mga taong kaya sila apektado kasi nandyan yung kanilang negosyo. Online yung negosyo nila eh. Syempre di kayo kasali sa topic na to. Affected kayo eh. So, ang sinasabi lang natin dito, yung mga, hindi mo naman negosyo yung online eh. Diba? Huwag ka masyadong mataranta eh. Minsan ka lang hindi nakastock sa crush mo or minsan ka lang hindi nagparinig sa kumari mong feeling mo mayabang eh. Parang natataranta ka na. So, in a way, blessing din siya eh. Meron nga ako isang kaibigan na yun sabi niya, hindi ako makapag-function. Ganyan. Sabi ko, isipin mo na lang detox. Hindi naman magtatagal yan kasi hindi... Parang tumigil yung hininga niya. Oo, parang tumigil. Hindi siya makafunction. Ang pagkakilala ko naman sa kanya, partner, hindi naman sa online lang umiikot yung kanyang bundo eh. So, ibig sabihin, pwede siyang makapag-function, 'di ba, nang wala itong online. So, sabi ko sa kanya, isipin mo na lang, 'di ba? Detox ka muna. Isipin mo muna, makakagawa ka na, alam mo, pagka ikaw ay walang hawak na cellphone, ang dami mong magagawang mga bagay na iba. Correct, Tsaka magiging mindful ka. Aminin nyo na mga kabisyo, tayong lahat dahil lalong-lalo na yung mga nasa sasakyan, di ba? Kapag galing po tayo sa bahay hanggang makarating tayo sa ating paroroonan, kunyari office, di ba? Hindi mo, di ba, hindi ba't isang araw magugulat ka, hala, bakit may condo na dito? Hala, may restaurant na dito. Ang dami nangyari. Parang kumurap ka lang, ang dami nang naganap. Actually, hindi ka kumurap lang, ang dami naganap. Yes, mabilis ang pagtayo ng mga buildings, pero kasi cellphone mo, kaga gadgets mo, katitingin mo dyan sa
dyan sa tablet mo, hindi mo na nakikita yung mga nasa paligid. Totoo diba? yun. Hindi po mabilis magtayo ng kondo, ha? Hindi po isang iglap may kondo, hindi. Sa sobrang tagal mo, nakatitig lagi sa cellphone mo, hindi mo napapansin lahat ng mga nangyayari mula pag alis mo ng bahay hanggang makarating ka ng opisina. Ganun Correct. din pabalik. Ganyan. Hindi ka lang mindful sa madaling salita, di ba? totoo. Kaya hindi mo na rin na-appreciate yung mga nangyayari sa paligid. Kaya Tama. nagugulat ka ng gano'n. Correct. Parang nasushukan. Parang, bakit gano'n? Biglang may supermarket dito. Hindi biglaan yan, girl. Araw-araw ka naman dumadaan Oo, doon. pero lahat tayo guilty dyan. Ako, partner, may mga ganyan ako. Yung reaction na yun, akin yun. Hindi na ako magtuturo. Ako yan. Di ba? Parang, hala, may kondo na dito bigla. Parang hindi ko napapansin na may kondo dito bigla. Or di naman kaya, hala, meron na pala tulay dito. Bago pa itong dinaanan natin. Yan, mga ano ko yan. Mga pagka binaba ko finally yung cellphone ko, partner, yan yung mga reaction ko pag tumitingin ako sa paligid. Hala, may ganito na palang daan dito. Grabe. Ang mga Correct. At ganun. mangyayari lang yan, mga kaibigan, kung hindi ka masyado gumagamit ng cellphone mo on your way back home o kaya papunta sa opisina every time na magta-travel ka. Yes. Diba? Maging mindful sa maraming bagay. Ulitin natin at nangyayari yan kapag hindi ka tutok sa cellphone mo. Tama. So maganda yung sinabi ni partner, magandang realization. Yung ganitong klaseng di mo, ilang oras lang nawala, di ba? Pero ang dami nating realization. Totoo. Ikaw kailangan in a way, naging blessing pala In a way, siya. blessing siya. Diba? Kasi natutukan mo yung mga bagay na dati hindi mo Correct. natutukan. Diba yung mga, o hindi mo napapansin. Diba yung mga bagay na kunyari, ang gulo-gulo na ng sapatusan mo. Diba? Yan kasing kadalasan na magulo eh. Ewan ko po kung sa Asyala, sapatusan, marami. Oh, sapatusan. Ano yung tindahan ba ng sapatos? Marami sapatos? Sapatusan. O nasa paggawa ng sapatos? Yung kasi yung tawag namin sa lagayan ng sapatos, sapatusan. Oo nga, no, mukhang shoe company yung sapatusan. Yung lagayan ng sapatos. Hindi, yun kasi laging, feeling ko yan yung laging magulo. Bakit? Oo. Kasi yan yung tinatanggal, sinusuot, tanggal, suot. So, pwedeng itsa-itsa lang yan eh. Di ba? Papa lang, tapos, ewan ko kung sa inyo maayos yung sa inyo. Sa amin kasi magulo. At napapansin ko lang yung kaguluhan na yan, partner, kapag ka wala akong hawak na cellphone. Oo. Kapag ka bigla ako nagmamasid sa bahay na, teka lang, anong mga pwedeng kutkutin dito at gawin dito? Doon ko na, hala, ang kalat-kalat na pala. Or may mga sapatos. Sabi ng mga tao, ito naman bago ng bago, araw-araw kayong ganyan. Hindi kaya nga eh. Araw-araw siyang ganyan kasi hindi ko siya napapansin. Grabe na yun. Hindi ko siya napapansin. Lalo kung nakalagay sa lagayan, lalo na kung closed. O kaya, kunyari, nakakabinet o kaya closed. Ang dami dyan na hindi mo napapansin na, ay, mayroon nga pala akong ganitong sapatos. Nabili ko nga pala to noon. O di naman kaya yung iba, 'di ba? Hala, hindi ko pa talaga pala to nagagamit, 'di ba? Yung ganun. Ngayon kung di ganyan reaction niyo, di hindi. Di ako lang Kanya-kanya to. naman ang sapatusan yan eh. Hindi, pero ang point ko lang, hindi lang tayo nagiging mindful na sa mga nangyayari sa paligid. Kasi nga, Correct. we're all so tutok in our cellphones. You're always so tutok na tutok. So tutok to the cellphone. You forget na meron kang sapatusan na kailangang ayusin, di ba? Totoo, iniisipin nyo mga kaibigan, no? Ilang minuto lamang o ilang oras lang na log out sa Facebook pero may mga realization na malamang kayo rin meron. Tama. Ako ang realization ko lang talaga dito, talagang anything can happen na, di ba? At any time, na parang sino mag-aakala, pwede mawala ulit yung Facebook, hindi imposible na mangyari yan. Totoo na wala nga kaya naku Facebook kabahan ka na. Baka magdilang angel si Chupero. Uy, Hindi, sabi nga daw sa Singapore, hindi na daw yung masyadong ginagamit. Dahil, sabi daw kasi mga matatanda na lang din gumagamit ka. Ako minsan-minsan, hindi ako affected dyan sa Facebook na kasi matatanda lang daw gumagamit. Hiwalay na nga daw yung Facebook ng mga ante. At ayaw mo na masyadong ma-attach sa Facebook kasi gusto mo nang kalimutan si Mark. Oo, gusto ko ayaw na kalimutan. Ayaw mo nang ibalik pa ang inyong Mark, nakaraan. tama na. Charot! Talaga pwedeng mangyari ang mga bagay-bagay sa isang iglap lang. Totoo. Isipin niyo yun, no? Talagang isa-isang pindot, sa isang glitch, posibleng mabura lahat ng inipon mo dyan for more So than a many years, decade. correct. Diba? So, 20 years na si Facebook this year eh. Oh. Imagine niyo yun nangyari sa Friendster. Diba? Ang dami nating inimbak na mga memories doon. Testimonials. Yes, yan. mga friends Correct. na doon lang din natin natagpuan. Pero sa isang iglap, bigla na lang naglaho na parang bula. Tama. So, hindi malayo na mangyari din to sa iba pang klase ng social media app. So, yun yung realization ko na para dapat pala kailangan sakto lang yung attachment mo sa isang bagay. Ako ganun din. O, hindi kailangan spread ko yung mga picture ko. Yun talaga yun. Yun din. Hindi lang doon nakapost. Totoo. Kasi mahalaga sa atin yung picture. Ikalat mo na sa lahat, Oo, partner. sinishare ko lagi ho sa'yo.
Hindi, pwede. Yung mga pwede. files natin, marami yung nakasave sa Messenger. Yan. Di ba yung mga important link kung saan mang importanteng transaction na meron ka, malamang nasa Messenger mo. Totoo. Ako, ang dami kong files na nasa Messenger kaya hindi siya pwedeng mawala. Correct, hindi siya pwedeng mawala. Pero yun link, nga. media, picture, Oo, kung correct. ano man. Files. Ang nakakalurky dyan, yun nga totoo sa isang iglap. Hindi lang itong social media, anything. Yes. Life, yes. 'di ba? Syempre Oo. ang buong Pilipinas ay nakikiramay sa pamilya na naiwan ni Jacqueline Jose. That came in as a surprise then for everyone, 'di ba, partner? Kasi nga sa isang iglap talaga pwedeng pwedeng mawala lahat. Pwedeng mawala. So ang importante kaya nga yun yung kahalagahan ng today, yung kahalagahan ng present, yung kahalagahan ng now. Kasi hindi mo talaga alam yung mangyayari bukas. Wala talagang assurance of tomorrow, 'di ba? Ang wish lang natin talagang totoo ang kasabihan na ang masamang damo matagal mamatay. Kung totoo 'yon, chill lang tayo. Chill lang tayo. Huwag ka magpanik. Correct. Don't panic, 'di ba? Alam mo Ligtas ka. Hindi ka may evict. Correct. Pasok ka. Ligtas ka, 'di ba? Yung gano'n hindi naman natin alam kung totoo 'yun. 'Di ba? Na ang lahat ng masamang damo ay matagal mamatay. So pwede at posibleng hindi na natin lahat abutin yung bukas, 'di ba? Iilan na lang tayong naaabutin yung bukas. Kaya kung inabot mo yung today, 'di ba? Today and the now is all we have. Correct. Minsan ang layo na ng natin, tingin natin sa future. Tapos una hindi tayo sure kung dadating. Pangalawa, minsan sobrang intense nung pag-iisip natin sa future, yung pala hindi ganun. Parang ganito, partner. Kunyari, nanood ako ng concert ni Alanis. Grabe yung excitement ko doon, partner, kasi ang selling ng tickets talagang a year before. Okay. So isipin mo isang buong taong kang nag-abang na parang lahat na ng klaseng articles babasahin mo, yung excitement mo, ganun. Minemorize mo na lahat ng mga bagong kanta, yung mga hindi mo naabutan, ganun yung feeling. Tapos pagdating ng concert, 2 oras. Pagkatapos nun, yun na yun. Tapos na. Yun na siya, parang wedding. You prepared for it for a whole year. Ang dami mong hinanda, pinuntahan, kinausap, binaya, 'di ba? Tapos nung wedding day, syempre nag-enjoy ka naman, 'di ba? Pero tapos na pala. Saglit lang pala yun. So, ang importante talaga is the now. Hindi natin sinasabing huwag ka mag-prepare sa future. Hindi natin sinasabi yun. Ang sinasabi lang natin, mas i-enjoy natin yung ngayon. Celebrate life now. Kasi hindi tayo sure kung aabutin natin ang bukas. Correct. At tayo na mga nakaka-experience ng present, di ba? Tayo ngayon na nakaka-experience ng now na tinatawag, blessed po tayo pare-pareho. Correct. We're also blessed. So kapag na-realize natin, oo nga binigyan pa ako ng pagkakataon na mabuhay ngayong araw na ito. Walang assurance na buhay pa ako bukas. Totoo, Walang assurance na hihinga ka pa bukas. Walang assurance na sisikatan ka pa ng araw bukas. Correct. So kung nakaka-experience ka ng init ng panahon ngayon, di ba napapakinggan mo ang Love Radio ngayon na nagtatawa na nakikinig ka ng tambalan. Kumakain ka kahit pangatlong init na yung pagkain na yan, di ba? Yes, kasama mo ang asawa mo ngayon, mga anak mo, nanay mo, or kapamilya mo, or mahal mo sa buhay, o workmates mo nakakaasar, still you are blessed. Namnamin mo yan. Kasi buhay ka. Correct, diba? At minsan kapag iisipin mo, ito yung mga ganong klase na dahil lang to sa pagkaka-log out ng Facebook, ha? Na hindi po natin nare-realize yung value ng present. Yes. Kasi nga tutok ka sa cellphone. Correct. Masyado kang busy sa mga bagay na minsan hindi naman talaga importante, na akala mo importante. Totoo yan, diba? So, importante po is yung now. Yes. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!